my channel. Andito naman po ang inyong bayan ng bayan na pwede nyo po maging tambayan. Ang episode na gagawin natin ngayon, gagawa po tayo ng pixie cut.
Alak ka. Tangina pa chicks talaga oh. 2,000 years later. Nice, nice. Very nice. See the tan. 75 years later. Galing mo!